tayo. Hello! Sa inyo. Wait lang! Tara na! Nagkain ka! Joke lang. Alam ko ng Pam. Hoy, mag-i-steam na naman kami. So, ayan, kuha muna ako ng pagkain natin. Huwag mo damihan yung asin. So, ayan, pineapple. Ay, hindi apple. Nandun yung pineapple. Iba yan, steam pa. Mag-steam kami, tapos kakain ng ganito. I miss you. Fight COVID. Fight COVID. This is the pineapple and this is the apple. Marami pa dun sa left. Pero, ayaw na namin. Kakain na namin. Oh, careful. Ayan, mag-i-steam po tayo to fight coronavirus. This is our food. To the May pa-food Mango. pa kayo? Mango orange. dude. That's Ayan, may not pa-food pa. mango. Ito na. Oh, careful. You find your place. Here. I'm gonna here. I gonna. Ito guys. Maari ka to. Tira na rin ako matindi. Mag-i-steam po kami. Gamit ang blanket na medyo makapal. Para ho yung init na lalabas. Diba? So, ayan, let's go. Yan. Samahan nyo kami. O, napapansin nyo may pagkain. O, diba? Habang nag-i-steam, kumakain sila. Oo, sarap. Ay, Apple. Let's go. Basak. Pasok. Yung baby mo, ano mo yung baby? Yung dang mo. Hindi yan tao, ha? Ayan. Open now. Huwag ka muna Slowly. Ito kayo ni Ann. Open your mouth. Yan. Oh my God. Kakain na ako. Pahingi ng apple. Apple sa akin. Ayun na. Baka naigan na nung gas kasi Pati ako nili, ah. Hmm. Happy day nila, eh. Yan yung mama. Ayoko na. Ingat. May ano ka na ay kung Ano? ang Dapat yung ano mo slowly fly. Ang kapo-apple. Oh, ingat. You are or hindi pa? Abay. Hindi pa? Di ba? Oh, ingat na ingat. Abango yung nilaya. Paubos ng aming pagkain. Then natin ng 30 minutes. Kasi ubos na. Wala nang asin. Asin. Wala nang suot. Wala na. Hindi na mantay. Open your mouth. Amin ang ako kayo.
marami. Ano ba ito ito? Wala. Diba? Wala. Wala na. Uray, wala. Pangit ko na. Wala ometo. Noon. Mainit. Mainit. Kaya kanya. I don't wanna carry. Singkamas at talong. Sigarilyas at mani. Sitaw, Tataw, patani. Undol, patola, upos, kalabasa, saka mayroon pa lalamus, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at tuyo, puso, ligog, at maraming ligaw. Ligaw. Iyo nga. Ligaw. Uy, magtatato. Lugaw. Lugaw. Bayang magiriw. Wala silanganan. Alam ng puso. Sa libre mo'y buhay. Lupang hinirang. Luyang ka ng magiting. Sa maluluping. Di ka masisiin. Sagat ang mundo ay sisimot. At sa langit mong buhay. Ligayang at tapatata. Ating klasinta. Buhay mo nawan sa sa'yo. Panunong pasawatan sa Pasawat ng Pilipino. Ako ay Pilipino. Buong katapatan. Nawan ko sa watawat ng Pilipino. Ako ay ingat at samayan ang kinakabatas ng Diyos ng watawat ng kabansa. Ay, na-blame mo naman ni baby. Timot ka bibit ah. Ganyan nga. Tao may dinanlimot. Hindi ka rin mo. Aray. Wala ba yung Kasi yun. Ipapidyoan. Peppa Pig. Ilan na ba yung mga anak ko to? Yung may mutin na ano ka. Nanwag ko. Talaga. Huwag na niya ako. Rice cooker. Wala ba yung... Dito ba? Hindi na madami. Majoran ko na. Tingnan ka natin. Masaya. Hindi magtatato. Tapos na ba? Meron o mahinaon. Kamataon. Sorry. Hello! Super pawis, oh. Sobrang pawis! Ah! Talaman. Ito, oh. Dal. Boom! Saya, ang saya, me. Ang saya! Hindi na ganyan. Ayan, tapos na kami nag-steam. Super pawis kami. Hello! So, ang binigay namin dito is salt with ginger. Salt Wala and nang ginger, short I to. mean. Parang salt na tong mukha ko. Ayan. Bait. Oh, wipe your faces. Ako! Ako, una. Wait lang. Ayan, ubos na ang kanilang pagkain. Ang saya-saya, me. Ganon din ba kayo? Steam na rin ba kayo? Steam! Bakit Oo, steam? nag-steam ba Wala kayo? ng pera. Binili natin. Wala kami Comment ng down pera. kung nag-steam din kayo. Sida ka be, meron pakan. Hindi.
Nandun sa farm. Binabantayan nilang manok. Mok. Na marami. Mok. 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 Tingnan mo. One. Mola. Uy! Uy! Ano? Maano tong alcohol? May baby ka. Sakit naman. Akin nga. Akin Oh, nga. baby. Ano, pupunasan niyang towel yung baby niyo. Pang! Tawal ko ito. Oh my God! Edit! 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 Mga kabuhatin, baby. Mami. Palit. Naman. Mang silibet. Mang sililip. Ano? Sililip. Ayan super pawis din ako. Ayan, may pins ako dahil sa puyat sa whitey. Ako na, magpapalit muna kami. Oh. Masaya akong So, ayan. Nag-i-steam po kami once a day during night time. Ayan, may pimple ako dahil sa kapupuyat sa whitey. Dahil sa puyat ng cellphone. Oo. Oo. Alas 12 na ata ako natutulog Ay eh. nga. Baro. Salamat. Hoy, naku. Ay! Sayang, palit na kami. Dito nga dito. Ayan, nagpalit na ang baby ko. Baby ko. Thank you so much, guys, for watching. Please don't forget to like, leave your comments below, and subscribe. And don't forget to click the notification bell for more update coming From us. Thank Bye! you. I See ya. love you tomorrow. Bye.